Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Balik na po tayo mga suki sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Happy birthday muna sa mga may birthday po ngayon. At by the way, belated happy birthday sa aking dear mother na nag-celebrate po noong February 2. Ayan. February 2. Ayan, last week. Last two Saturdays ago. Ayan. So, magandang hapon din kay Madera Kati Bragais. Mader, kumusta ka na dyan sa Quezon City? Sa Caloocan yata ang kanilang bahay ngayon. Ayan. So, may harong ka pa sa Kalitiya, Mader. Okay, tuloy na tayo. Binalaan po mga kaibigan ng COMELEC ang mga kandidato sa pagkasenador at party list. Especially patungkol po doon sa mga campaign materials na labag sa batas. Maganda po ito, ano? Maganda po ito. Pero saan kaya tutungo ang babalang ito? At madalas po kasi ang palusot po ng mga kandidato, mga suki, ay hindi daw nila alam, basta na lang may naglagay ng campaign materials para po sa kanila. At kapag may mga violations, hindi daw po nila alam at wala silang kinalaman. Ang bagong babala ngayon ng COMELEC, whether alisin nyo ng lahat yan sapagkat tatamaan po kayo kung tututuhanin po ng COMELEC ang kanilang sinasabi. Alam nyo, ako naman ngayon ang magtatanong sa COMELEC. Kayo bang mga taga-COMELEC ay magtatrabaho kayo? As in, kusa ba kayong magsasampa ng reklamo at kaso sa mga kandidatong mismong kayo ang nakakakita? Anong sagot? Or you will still await for some complainants to file formal charges dyan sa inyong opisina or sa korte? Pangalawang tanong niyan, gaano ba kabilis yan re-resolbahin? Baka tapos ng eleksyon, tapos ng termino, wala pa rin resulta yung mga sinasabi niyo yan na posibleng kaso sa mga lumalabag sa campaign materials. Basically kasi ang campaign material na pinapayagan po ng COMELEC sa poster, yung mga tarpaulin ay 3x4. 3x4, malaki na yun. Yung 3x4 na yan, malaki yan. O kaya lang, pag talagang nais mong sumikat, makilala, wala ka pa namang nagawa talaga, magpapagawa ka ng papagawa ka ng pagkalalaking billboard. Marami ka nakitang malalaking billboard, di ba? O di kaya naman, mga datihan, mga senador, malalaking billboard. Ayan. So, hindi ko alam kung starting today, pinagtatanggal na nila. Kami, pagka bumabiyahe kaming expressway, sa NLEX, sa EDSA ba may nahalata tayo? Hindi ko nahalata sa EDSA. Sa NLEX marami. Party list, senador, oversized. Oversized eh. Ayan. Sino kaya nagbayad nun? At sigurado papalusot ng mga kandidato niyan ay hindi sila ang naglagay nun. Palagay ko'y kusa na lang tumubo yun doon. Kasi walang aamin eh. Yung naglagay naman, yung nagbayad noon, ay sa bagay, alam nyo, malalaman naman yan pagka inimbestigahan yung may-ari po ng structure. Halimbawa, billboard. Alam naman natin kung sino may-ari ng billboard. Napakadali naman yan, di ba? At hindi naman gago yan na maglalagay ng kung ano-ano dyan sa negosyo nila nang walang kontrata at walang kakontrata. At higit sa lahat, walang bayad ayon sa kanilang rate. Sa rate pa lang, sa halaga pa lang, magkakaanuhan na eh.
Magkakaalaman na ang lumalabag tsaka hindi. Gaano ba kaseryoso ang COMELEC sa babalang ito? Kasi kung siseryosohin po talaga ng COMELEC, napakarami po ang magkakaproblema. Ayan. At panghuling tanong ko, ay hindi kaya joke lang ito ng COMELEC? Hindi kaya joke lang ito ng COMELEC? Ngayon, kung yan po ay talagang seryosong babala, ipakita nyo sa publiko kasi you have to set example ng inyong aksyon dyan para sa susunod na eleksyon ay talagang matakot na ang mga politikong ginagago ang batas sa kampanya. Basically, sinicircumvent po ng napakaraming politiko ang campaign rules and regulations sapagkat kayo ding mga taga-COMELEC ang nag-define ng campaign period. Di ba? Ang sinasabi nyo, ang isang kandidato ay hindi pa kandidato until sumapit ang campaign period. So, ang campaign period para sa senador at party list is starting today. Or starting, alin ba? Campaign period ba or election period? Yung election period had started noon pang January 13. Yung official campaign period ng mga senador, ngayon po ang kick-off, ngayon po ang simula hanggang sa May 10. Kasi May 11. May 12 wala ng kampanya. May 13 yung election. Pero nagpapasubmit kayo ng Certificate of Candidacy as early as October. Yung nag-file ba ng Certificate of Candidacy at tinanggap nyo yung COC ay hindi pa ba yung kandidato? Hindi pa ba kandidato yun? Diyan kayo mismo naglalagay ng butas sa inyong mga ilong. Kaya ginagago ang COMELEC ng mga mismong kandidato sapagkat ang mga COMELEC mismo nagpapagago sa ganyang definition ng campaign period at nung definition ng kandidato. Yan ang malaking problema na dapat resolbahin ng COMELEC. Otherwise, nagkakalokohan lamang dito. Pero ito po ang masasabi ko, doon po sa mga botante, nakitang-kita niyo po ang mga umaabusong politiko. Patunayan na kapag ka naupo yan, aabusuhin tayong mga Pilipino. Yung mga politikong nagpapalusot sa rules ng kampanya, especially sa size, sa length, sa areas na dapat at hindi dapat, patunayan, nagagaguhin tayo niyan kaya mag-ingat po kayo sa pagboto ng mga ganyang uri ng kandidato. Tuloy tayo. Balikan natin yung ating survey question, mga suki. Sangayon ba kayong palitan ng pangalang Maharlika ang pangalan ng Pilipinas? Nais kong iparinig po sa inyo ang bahagi ng kantang maaring pinaghugutan po ng ideya ng Pangulong Duterte. You see that? Likas sa aking puso at higahin kay ganda sa Pilipinas na aking bayan, lantay na perlas ng silanganan, wari na tipo ng kayamanan ng may kapal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Napakagandang awiting makabansa na sana ay makapukaw po sa ating mga imagination at history. No? Actually, ang mga Pilipino po ay Pilipino na nung bago pa man dumating po ang mga Kastila. Tayo pong mga nasa henerasyon ngayon, tayo po ay mga mistiso at mistisa na. Iba-iba ng lahi. Ako, based on my roots, ang lahi ko po ay magkahalo ng Espanyol tsaka Malay. Lahing Malaysian tsaka Espanyol. Consulta Dacame. Ayan. So, bago pa man dumating po ang mga Kastila dito, nagsabing sila nakadiscovery po ng Pilipinas. De las Islas de Pilipinas. Mga ganun 1521.
Ayan. Yung mahina po sa history, puntahan niyo po yung kanta ni ano. Puntahan niyo yung kanta ni Yoyoy Villame. Patungkol po sa history. Alright, sige. So, sang-ayon ba kayong palitan ang pangalang Pilipinas ng pangalang Maharlika? Mas okay ba? Mas okay siya. Ha? Actually, doon pa lamang sa kanta, maririnig po ninyo na sinasabi doon sa kanta na ang Pilipino talaga, ang dugo ay Maharlika. Ayan. So, anong English ng Maharlika, mga kaibigan? Di ba? Royal. May pagka dugong dugong hindi hindi siya dugong alipin eh. Oh. Kung sa kulay naman ay dugong bughaw, sabi ni Clarence, 'di ba? Dugong Maharlika, dugong bughaw. Mayaman. Kasi lantay ng perlas ng silanganan, wari na tipon ang kayamanan. Actually, napakayaman po ng Pilipinas. Ang problema, mga foreigners po nagpapasasa rito. Ninanakaw ang kayamanan ng Pilipinas. Yung iba namang mga magnanakaw na Pilipino, dinadala sa ibang bansa ang ninakaw na kayamanan sa Pilipinas. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas po ng ilang pang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.